Hello! Welcome back to our channel. So today, iba na namang video, hindi naman tayo magluluto today. Pahinga naman ng konti. So, isi-share ko today kung ano yung top 5 na mga kitchen equipment na paborito ko na lagi kong ginagamit. So, isi-share ko yung mga 5 na favorite ko. Wala namang particular order to. Wala namang pinaka-favorite, pero lahat favorite ko. So, yung first one is siguro yun yung isa sa oldest na mga kitchen equipment ko, yung Philips na rice cooker namin. So, binigay yun actually ng mother-in-law ko nung kakakasal lang namin. So, kailan ba kami kinasal? 11 years ago. Tanda na. So, hindi pa siya nasisira, thankfully. And sana tuloy-tuloy pa rin siya until magkaroon ng budget for a new one. Pero so far, okay pa rin siya. Araw-araw siya halos ginagamit. Actually, nung dumating siya, made in China yata siya. Well, lahat naman made in China. Pero I mean, Chinese yung mga instructions niya. So, hindi ko memorize lahat. Pero may nakita kong similar na product dito or same na product. Tapos nakita ko yung mga functions. So, meron siyang, of course, rice cooker, may steamer. Marami kang pwedeng gawin. Pwede ka gumawa ng congee. Yung iba yata pwede pang gumawa ng cake, ganyan. May kasama siyang steamer basket nung una namin siyang nakuha eh. Pero nasira na yun kasi sobrang tagal na yan nga niya. Pero sobrang gusto ko siya kasi marami nga siyang function. So, kahit sa type of rice na gagamitin mo, like white rice, sushi rice, brown rice, pwede mo i-select yun. Medyo, challenging lang siyang gamitin for me kasi Chinese nga yung mga characters na nakalagay doon, walang English. So, medyo na-memorize ko na lang kung anong mga Chinese yung pipindutin ko kapag gusto ko ng brown rice or sushi rice, ganyan. Or may Google Translate naman kung kailangan mo ng quick na translation. So, yun yung first ko na favorite. Tapos yung second naman na favorite ko, hindi namin siya laging nagagamit, pero favorite pa rin naman namin siya, yung ice cream machine namin. So, it's a Cuisinart na ice cream machine. Ilalagay na lang ni Chichi dito yung model. Pero siya, dalawa or tatlo lang yung Cuisinart na ice cream machine. Pero binili namin yung may compressor. So, yung maganda talaga siya. Binili namin siya siguro mga 5 years ago yata. Hindi ko alam actually kung ba't namin naisipan. Siguro mahilig lang kami sa ice cream. Pero sobrang okay siya kasi yung usual na mga ice cream machine, merong parang, ano ba tawag doon? May container siya na kailangan mo siya i-freeze at least 24 hours before ko makagawa ng ice cream. Pero yung model na binili namin, meron siyang compressor. So, hindi mo na kailangan pre-freeze or freeze beforehand yung container mo. So, sobrang bilis siyang gawin and meron siyang mga attachment rin for gelato and for ice cream. So, ba't nasa sayo na kung anong gagawin mo. So, within 40-45 minutes, meron ka ng sobrang freshly churned na ice cream. And iba talaga kapag homemade ice cream. Mas masarap talaga siya kaysa sa store-bought. So, if you have the budget at saka kung mahilig talaga kayo sa ice cream, highly recommended rin namin na get the one with the compressor kasi sobrang convenient niya and pwede kayo maggawa ng sunod-sunod na batches ng ice cream. So, yung third naman is our Instant Pot. So, kung napanood nyo yung isang video namin, yung unboxing na Instant Pot, medyo bago siya. So, parang, 2 months pa lang yata siya sa amin. So, etong ECQ lang namin siya binili. And, gustong-gusto ko rin siya kasi dati may pressure cooker kami pero yung mano-mano. Tapos nasira, kasi mabilis masira yung parang gasket nun eh. Pero itong Instant Pot, it's an electric pressure cooker. Tapos sobrang dami niya ring functions. So far, nagawa ko na siya for pressure cooking, nagawa ko na siya for yogurt, nagawa ko na siya for congee. Hindi ko pa na-try yung iba mga slow cooking, ganyan. Pero 7-in-1 siya. Tapos, malaki yung lalagyan niya. So, 6 quarts siya. Kaya sobrang gustong-gusto ko rin siya kasi saktong-sakto lang talaga siya for us. And yung mga beef, sobrang bilis niyang maluto. Like, 30 or... Ako ginagawa kong 45 minutes kasi gusto ko sobrang tender ng beef. Sobrang bilis niya talaga. Tsaka, yung maganda sa kanya, dahil nga electric siya, parang meron siyang parang timer. So, hindi ka tatakot na parang bigla na lang masusunog na or sasabog yung pressure cooker mo kasi automatic siya na
parang mag-warm, parang mag-release siya ng pressure, natural na release. Kung hindi mo man or kung makalimutan mo man na i-manual release siya ng pressure. So, sobrang okay siya, tsaka safe siya to use. The next one is our DeLonghi Dynamica E-Cam na I think it's 350. So, this one, actually, nakakuha namin siya sa OLX pa nung time na yun, carousel na yata yun. Pero sobrang good deal siya. Tapos nung nakuha namin siya, nung pumunta kami dun sa buyer, ang dami niyang mga espresso machine. Tapos yun, brand new talaga siya. Pero parang less than half the price siya nung kapag pumunta ka sa mall, yung DeLonghi, di ba, ang mahal. So less than half the price. Tapos ang galing niya, maliit lang siya, tapos nakakagawa siya ng espresso, of course, tsaka mga Americano. Tapos gustong-gusto ko yung function niya ng pagpa-froth ng milk kasi nakakagawa na ako ng latte or cappuccino. Yun, so sobrang sarap niya. Kung may masarap kang coffee beans, ilalagay lang siya, buo yung coffee beans. Tapos, ang sarap talaga nung nagagawang coffee. Actually, kahit hindi nga super sarap yung coffee beans, masarap pa rin yung coffee. Iba talaga siya. So, iba talaga yung, siguro yung mga espresso machine, iba talaga yung way ng pag-extract nila. Kaya, iba yung level ng sarap. So, para ka na rin may Starbucks sa bahay. So, kung yung mga mahilig sa coffee, okay rin siyang investment. So, yun yung fourth ko. And then, my fifth favorite and last is our Philips air fryer. So, yung air fryer namin, I think mga 8 or 9 years old na rin siya. Sobrang tagal na siya. Tsaka, ginagamit ko talaga siya siguro mga 5 times a week, ganun. So, lahat nilalagay ko dun. Kasi kapag bumibili ka ng air fryer, una mong parang masosold ka dun sa parang, wala kang kailangan gamiting oil, tapos makakagawa ka ng crunchy or crispy na fries. Pero actually, hindi kami masyado gumagawa ng french fries sa bahay. So, more on, lahat nilalagay ko doon like chicken. So, yung chicken namin para healthy, medyo healthy naman siya. Usually air fry. So, nagaganon kami mga 2 times a week siguro. And then, lahat pag breakfast, pag tamad na, kahit frozen yung hotdog, yung sausage, lahat nilalagay ko lang doon. Or kung walang ulam, chicken nuggets, kahit frozen, lalagay ko lang. Tapos 10 minutes lang, okay na siya. Tapos crunchy siya. So, pati yung lumpia, hindi na kami nag-deep fry ng lumpia. So, doon na rin sa air fryer. So, parang 10-15 minutes lang. Tapos yung, lang naman, technique is, spray mo siya with oil. Yung kung may spray kayo ng oil, yun, ganun lang. Konti lang na oil para medyo mag-brown siya ng konti. Tsaka mas maging crispy siya. So, siguro nabawi na namin yung investment namin doon sa Philips. Marami na rin mga brands ng air fryer ngayon. Hindi ko alam kung same sila, pero I can attest talaga to the durability tsaka quality ng Philips kasi sobrang tagal na niya sa amin. And kahit nalaglag ko na siya, parang may mga parts na siyang natanggal, okay pa rin siya. So, kahit nga today, gumawa ako ng chicken nuggets kanina, okay pa rin siya. Kaya, highly recommend, highly recommended, tsaka sobrang favorite ko talaga siya. So, yun yung top 5 na kitchen equipments na favorite ko so far this year, 2020. Siguro marami pang mga magiging bagong technology ganyan siguro in the near future and sana makapag-invest ulit ako sa mga more na mga kitchen equipment kasi yun talaga yung mga favorite ko, mga pang kusina. Ganun siguro talaga pang nanay na. So, yun, I hope na-enjoy nyo yung video and kung meron kayong mga favorites rin, lagay nyo sa description box. Baka meron tayong mga same na mga favorites. And let us know kung meron kayong ibang suggestions sa mga videos, kung may gusto kayong makita. So, I hope you enjoyed the video. If you liked it, please don't forget to give it a thumbs up. And if you haven't subscribed, please do so. And thanks for watching. See you sa next video. See you. Bye.